ang proper daw na paglalagay ng pera sa wallet is Hi guys! At kayo'y nagbabalik sa aking channel at sabi ko nga, sana all binabalikan. Charot lang. So anyways, ngayong episode na ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung laman at tamang paglalagay ng mga gamit sa wallet. So, ako na naisipan ito. Actually, wala naman kayong care dito kasi wala. Hindi naman din ako artista or what. Care ko lang for the sake of ano lang din, content. Pero baka malay nyo naman makakatulong to sa inyo. So, sisimulan ko na. Basically, I have two wallets here. So, babae at pang lalaki. Charing lang. So, usually, ang ginagamit ko talaga is yung ito. Pansin nyo naman, di ba, ang kapal. Kapal on. Compared dito, parang ano, na malnourished na. Hindi na kumakain ng ano ba, isang buwan. Charot lang. Naubos na ng ayuda. Charot. So, eto na. Ipapakita, ano ba? Alin ba dito yung uunahin ko? So, ito na lang. Ito na lang. Yung si malnourished. Malnourished talaga. So, ipapakita ko sa inyo kung ano talaga yung laman ng aking wallet na ito. So, this is, pag feel kong lalaki ako, charing. Kung feel kong lalaki ako, ito yung dala kong wallet. So, wala naman masyadong, ano. So, this is Valentino. So, ang laman ng wallet ko is ito, 100. Kasi pag hindi mo masyadong ginagamit yung wallet mo, dapat meron ka ding tinitirang pera. Tapos, merong picture in case naman na mawala ito. Hanapin nila tong taong ito. So, ayan. So, meron akong audience, dalawa mga pamangkin ko. Tapos, fresh na fresh pa. So, ito yon yung card nung pagbili ko sa sa Valentino Hello, store. Guys. Hi guys! And Vlog! so, ganito yung bahay namin, ang gulo talaga dahil sa dalawang pamangkin, Diyos ko. Dahil may softness sa City to Albi. So, ito Hi na. guys! So, ikaw na lang magsalita. Ikaw na lang magsalita, Day. Umupo din talaga. Chosera din to eh. Sige, mamaya na mag-aano muna ako. Test pay ko ng surit! Thank you guys! Oh, thank you guys. So, eto yung wallet ko. Huwag kayo maingay. Meron ano dito. Shh. So, actually, regalo yun siya nung birthday ko. Nung mga office mates ko. Dito! So, ayun na. Ang gulo na ng ating ano. Thank you guys! Oh, so, Ingat ayun. kayo guys! Oh, sige na. Oh, sige na. So, ito, itutuloy ko na guys. So, ito na talaga yung ginagamit ko. So, this is my wallet talaga. So, utang pa to. Charot! Hindi pa full bayad. So, this is a Michael Kors wallet. So, kapal-kapal. May wallet Tingnan natin kung bakit nga ba ganito kakapal tong wallet ko. Actually, ang laman lang naman nito is pera card. Tapos, mahilig ka din ba mag-ipon or mag-impok ng mga resibo? Resibo ng mga bills like kuryente, ATM pag nagwi-withdraw ka, aminin mo, ganun ka din. So, actually ganun talaga ako, guys. So, let's open my wallet. Let's open it. Hindi yan siya. Aray ko. Ito po, ng wallet namin. Oh. A few moments. So, ngayon guys, pagpapatuloy ko yung ako, pagpapatuloy ko na siya. So, this is my wallet. So, i-open ko na. So, ganito. Pagbubungad ng wallet ko, ito. So, I have here, papakita ko na lang siya, i-introduce ko sila sa inyo. So, meron akong SM Advantage card. So, this is very helpful kapag pumupunta ka sa kasi din ito eh. Makakakolect ka ng mga points, tapos magagamit mo siya. Kailan ba expiration nito? Sa 2021 pa naman. Tapos, meron din akong KCC bonus card. So, in case mag-shopping ka or mag-grocery ka or manunod ka ng sine, at least, diba, makaka-incur ka ng points. Same thing with SM Advantage card. And I have here the sa office. So I have here Value Care.
Tapos, meron akong humid ID. So, I always bring my IDs with me. So, this one. And, second layer talaga. So, ito na siya. So, ganito. Ang kalat ng ano ko. So, kung nakikita nyo guys, itong puting mga ano na ito, abubot ng wallet ko. Mga resibo yan. So, katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina. So, mahilig akong mangulek ng mga resibo pag nag-withdraw ako ng pera sa machine. Tapos, mga resibo pag nag-grocery. Actually, very helpful din ito minsan, yung pagko-collect ng ng basura, basura sa wallet. Kasi kapag nagpapa-load ako or pag may iniutos ako tapos sinusulat sa papel tapos wala ka ng excess na paper or what, dito ko nilalagay. Dito sa open basta ito, yung walang sulat. Dito ko nilalagay for example, magpapa-load ako, itong ginagamit ko. So on and so forth. Kaya hindi ko masyadong tinatapon. Tapos yung groceries, kapag nag-grocery ako, I make sure na kapag pagdating ko sa bahay, na-check ko yung grocery ko kung tama ba siya. Tapos na din, wala lang, pandagdag lang din ang abubot sa sa wallet. Ang bigat din minsan. And I have here, so sa muna tayo sa first, So, meron akong mga cards. So, meron ako ditong Cebu Pacific na hindi na nagamit. Kasi nga, nagkaroon tayo ng COVID, walang travel, ganyan-ganyan. So, hindi naman siya napanalunan. Parang free flight namin ito noon, nung next na from yung flight namin last year, October, dapat morning yung flight namin, pero na-move siya ng alauna. So, parang pakonsuelo na lang din ni Cebu. Sebpak siguro. Tapos, I have 3 kasi 3 kami nagbiyahe. Tapos, ba't nandito yung picture ko? Hindi siya nasa ayos. Mamaya na yan. Dito yan siya dapat. Ayan. So, ano ba to? Ito, mga Tapos, dito din yung single journey ticket ko. Meron ako, souvenir, sorry. Korea. Itong pagpunta namin ng Korea. Tapos, pag sa mga events ko, mga hosting gig ko, dinibigyan ako ng mga calling card ng mga ng mga event organizers, photographers, and etc. Binibigyan nila ako ng mga ng mga ganito, calling card, business cards nila. So that's one. Tapos meron ako nito, business card din ni Mamang Pokwang sa yung pagbebenta ko ng suka and everything, Pokli. Ayan. Tapos meron akong ito pa, resibo pa ng pagbayad ko ng mga Metro Bank insurance. Tapos meron din akong guys, meron akong dito, tawag nito ng foreign currency. Actually, sorry. So meron akong foreign currency dito. So meron akong won at saka dollar account. Ay, dollar account, sorry. Dollar na na currency. Actually, may mga pa ako doon sa isa kong wallet. Nandun sa kwarto. Pero hindi ko na kasi masyadong ginagamit na din. Ito lang yung nalagay ko dito Tapos, mga ATM cards. Ayan. ATM cards ko. Dito ko na nilalagay yung ng nanay ko. Tapos, lalagyan na ng mga coins. Ayan. Medyo mabigat siya kasi ang daming coins. Ayan. Tapos, wallet din. Cards din, ATM card. Tapos, picture ko ng bata ako. So, look how cute daw ako. Charot lang. Kita ba? So, that's me when I was young. Mga bulan na kati, di mang? Ate kinantinaning? Mga bulan na kati, di? Sursuro ka din mo. 9 months. So, mga 9 months daw ako niyan, guys. Tapos, yung picture ng nung first year high school ako. Mukha ba akong Arabo daw dito? Arabo daw dito. Or Indiano. Yan, kung napapansin niyo ba. Ayan, that's me. And this is me now. Ayan, sorry. So, this is me. Ayan. Ang ganda ng picture ko pag na-filter, no? Puti ko. Ayan siya. Compare mo dito sa pagbumukhang to.
So that is me. And yung mga wallet din. And again, kasi nga nung birthday ko last year, niregaluhan ako ng mga office mates ko na kondo. So, sila naglagay. So, sila din naglagay nun dito kanina. So, sila na din naglagay. Kaso, bungad na bungad. Eto, oh, look. Meron ako makwento lang din. Nung nag-withdraw ako dun sa nung bumili ako dun sa sa Mercury. Nung pagbayad ko na sa counter, syempre, wag open ka, magbabayad ka. Kasi bungad na bungad eh. Alam mo ba yung nung cashier dun sa Mercury? Ganyan talaga siya, oh. Napansin niya talaga yung red na So, napansin ko talaga yung expression nung cashier doon. Pero patay mali siya na lang din ako. Pero yung deep inside, hiyang-hiya din ako. Bakit ako baka sa iba yung isipin niya. Pero sabi nila, swerte daw yan. So, I let them put this sa wallet ko. So, para swerte daw. Ganito, ganyan. Tapos, eto na of course, hindi matatawag na wallet yan kapag walang pera. Of course, we need this. So, ito yung laman ng wallet ko ngayon, guys. Today is April 30. So, ito talaga yung laman ng wallet ko. Ito yung laman niya. Wait, bibilangin natin. So, medyo mute na nga. Pa-mute na rin natin itong 20s ko. So, 9. So, 1,050. So, ito yung wallet. Itong wallet. Ito yung pera ko. Parang allowance ko na din ito siya. Sa isang linggong wala akong work na pagsistay lang din dito sa bahay namin. And, guys, take note. Parang tips lang din ito. Well, napanood ko lang ito siya sa vlog. Isa sa mga vlogs ni Darla last year, if I'm not mistaken. Nasabi niya, ang proper daw na paglalagay ng pera sa wallet is dapat pabaliktad. Dapat pabaliktad. Dapat pabaliktad. So when you put your cash or yung ganito, yung bills nyo, like this, for example, ganyan. Di ba usually ang ginagawa, aminin nyo, ganito tayo maglalagay, yung ulo, no, pataas, pa ganyan. And then, sabi niya, kasi sabi daw ni Miss Sharon Cuneta, so next tayo tayo, wala namang masama kung hindi tayo maniniwala. Wala namang masama kung walang mawawala pala kung hindi natin gagayahin, diba? As long as gumagawa tayo ng mabuti. So, ganun daw paglagay. So, ganito yung currency. Dapat, mauna yung maliit. So, it's like this, paano ba? Descending to ascending. Tama ba? Pababa hanggang pataas. Bala ka dyan. So, 20s, ang pinakamababa, since wala akong mga 1,000 or 500, 100 yung pinakamataas. So, ayun yung inano natin. So, 20s, 50s, and, wait, 50s, 20s, and 100s. So, ayan. So, ayan. Ayan. So, 20s, 50s, 100s. So, pag maglalagay daw tayo ng pera is pa ganito, pabaliktad. So, yung ulo bababa. Yung ulo bababa. Yung ulo bababa. Hindi ko alam kung ano yung reason behind, pero sabi niya, well, napanood ko lang din naman, ganoon daw maglagay ng pera si Miss Sharon Cuneta. So, pabaliktad siya. So, ginaya ko na lang din. Di ba? Wala namang mawawala. Ganyan. And, dapat maglagay ka din daw, sabi nila, ano ba? Chris Aquino ba yun? Ay, hindi na din ata. Baka namali na lang din yung ano ko. Basta meron din, foreign currencies, di ba? Charing. Para lang good. Oy, for the char. Kasi malay mo naman, di ba? Wala namang mawawala sa inyo kapag nag-ano ka din. So, ayun, maglagay ka din ng foreign currencies. Dapat meron ka din paulit-ulit tayo. So, dapat meron ka din, foreign currency dyan sa wallet mo. So, ayun. Meron pa ba akong nakalimutan, guys? So, tapos, sa likod pala, sa likod ng wallet ko is mga din usually. Actually, another abubot, mga resibo. Hindi ko alam bakit ako mahilig mag-collect ng mga, kahit nung college ako guys, mahilig ako talaga mag-collect ng mga resibo ng mga mga tuition fees, mga bayarin. Tapos, ayun, cards niya na, may course. Para lang good, for the char. Tapos, ayun siya. This is my wallet. So, very helpful yung wallet ko kasi medyo malaki siya. Meron ng paglalagyan ng coins, ng cards, kompleto. Tapos, wallet, cash.
ano pa ba, may space ang para sa mga resibo, mga pictures, mga etc. na dyan. So, meron pa ba akong nakalimutan? So, ayun naman guys, and I hope na nagkaroon tayo ng konting idea lang din naman kung paano nga ba ang proper na paglalagay ng bills, ng pera, ng mga abubot dyan sa wallet mo. So, make sure lang din na maayos yung paglalagay natin, hindi siya makalat, and always take care of your wallet kasi baka mawawala yan kapag hindi natin isinaayos or baka ikinakalat lang natin or what. So, I think that's it. Kung meron kayong gustong gawin ko next time, guys, just comment down below and just press the ano ba yun, yung bell, notification bell, keme. So, para sa mga next vlogs ko. And thank you guys for watching and thank you so much for your support. That's all for today and stay safe and God bless you guys. Bye-bye!